Eh, dahil marami na akong e-bike tapos meron din tayong electric motorcycle so actually uh, aminin ko ilang beses na akong muntik na mabangga at makabangga kasi yung mga electric bikes mga boss napakatahimik nila uh, kung hindi ka bubusin na hindi talaga manonotice ng mga taong naglalakad biglang may tatawid may mga sasakyan na biglang liliko kasi sa sobrang tahimik mo hindi ka nila naririnig okay so uh, naisip ko Dati gumawa ako ng video dun sa motorcycle, nilagyan natin ng speaker para magtunog big bike. Itong mga electric bikes, pwede rin naman gawin dito yon. Actually, meron na nga nabibili sa online, sa Lazada, nung, kaya kagaya nung nasa picture na makikita nyo. Kaso, uh, medyo mahal. Medyo mahal din, di ba? Uh, pero meron naman kasing mga homemade na pwede ninyong gawin para sa mga electric bikes ninyo na maging kagaya nito. Ay, maririnig nyo naman. Mm. Actually, hindi naman siya ganun kaingay. Hindi naman siya ganon ka, ano, uh, hindi nga siya tunog big bike eh. Parang nga siya tunog spaceship. <laughs> Parang siyang spaceship na maglalangin. Ayan no? Pero ang, ang kaibahan nito, ang kaibahan naman nito, ah, uh, tawag dito. At least, pag meron ganto, ganito, maririnig ka na ng mga tao sa paligid ng may, meron may, dadaan. Ayan. So, magiging iba-iba nga lang yung magiging expression nila kung matatawa ba sila or maka-amaze or hindi ko alam pero uh, additional siguro safety feature na matuturing to bukod sa lagi kang bubusin every time na may liliko ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa homemade, homemade Kasi bibili kayo ng kagaya niya sa picture na medyo mahal ngayon, iniisip ko kung gagawin ko rin to sa aking uh, electric motorcycle pero siguro gagamit tayo ng pinak mas magandang klase ng mga materialis doon okay, so ipapakita ko muna sa inyo ngayon dito sa video natin yung ating ginawa. Okay. Okay. Ayan. So, ito. Makikita nyo rito. Ito, speaker lang to. Lumang speaker na galing sa karaoke system mata to galing mami na. sa karaoke system so wala na akong idea kung ilang watts man siya kasi natanggal na yung kanyang uh, label tapos ito yung malaking klase ng speaker pero meron din ako rito malit uh, maliit na klase ng speaker ito galing naman sa home theater. Ito 3 ohms lang. 3 ohms. Pero, uh, tawag dito. 3 ohms siya. Pero hindi ko rin alam kung ilang watts. Okay? So, ngayon, para magawa natin yung ganitong klase ng trick, usually, kailangan lang natin speaker. Wires. Dalawang klase ng wire lang naman. Na magkaibang kulay. Tapos, kapasitor. Ito, kapasitor nga ito ng ano eh saan ko ba nakuha to nakalimutan ko na ko saan nakuha tong capacitor na to pero hindi nyo kailangan bumili ng ganto kalaki sobrang laki naman kasi nung ginamit ko 22,000 microfarad okay so kahit siguro mga uh, 20 o kaya kahit mga 100 microfarad pwede na 100 volts yes pwedeng 100 volts kasi 48 volts ito may mga electric bike na 36 volts Mayroon ding 72 volts so um, piliin nyo na lang yung mas maliit na microfarad mas maliit yung microfarad mga bossing mas ma din yung mismong kapasitor siguro ganyang kalaki yung bilog niya tapos ganyang kataas so mas maliit yun so mas maitatago ninyo tapos ituturo ko sa inyo ngayon syempre kung paano siya ikabit okay um, dito ito yung gantong klase ng speaker uh, mapapansin niyo ano siya medyo parang yung tunog niya <tong> Yan. Medyo may pagkasabog, hindi siya ganun kabuo. Actually kasi mga bossing, ang isang speaker na kagaya nito na, na, naked, ganyan talaga ang tunog. Hindi sila kagaya kapag nakabapols na nakalagay na sila sa box kagaya nito. Mag-iiba kasi talaga yung tunog niya mga bossing pag nasa kahunan na kagaya nito. Minsan mas nagiging buo yung tunog nila. Pero imagine niyo na lang kung ganito kalaking speaker tapos lalagay nyo pa ng box. Saan nyo ilalagay yung mismong speaker system ninyo, ba? Diba? Okay, so bago ko iparinig sa inyo, actually mas nagugustuhan ko yung tunog nito kaysa dito kasi nga ito, walang box. Mamaya paparinig ko sa inyo yung tunog nito, mas okay ito. Ah, uh, kailangan lang talaga, Ah uh, mas okay din siya dahil maliit siya, may ilalagay natin siya anywhere. Tapos, wiring tayo. Dalawa lang naman ng wires ng speaker. Ang terminal para ng speaker rather. Ang mga speaker natin may positive and negative. Positive, wait lang, kita nyo ba? Hindi masyadong makita sa video ang positive and negative Pero ang positive natin is eto Negative eto May kita yun positive kasi oh. Hindi lang masyadong kita kasi puti rin Na naka-engrave lang Ayan, positive and then negative Okay? Ngayon ipapakita ko sa inyo Kung saan konektado yung mga uh, Terminal ng speakers natin Ayan Sa ating mga electric bikes mga boss Meron tayong tinatawag na controller Controller Meron tayong junction box dito Yung alarm system Okay So dalawang klase ang pagkokabita natin yung negative ng speaker tsaka positive ng speaker pero saan sila ikinakabit. So itong ating junction box meron tayong tinatawag dito na face wire. Sa mga electric bikes, eh, ay makikita nyo, color-coded ang mga electric bikes na yan. Ang mga wirings na yan. So, uh, pansin ko sa mga electric bikes, masyado silang uh, uniform. Pare-pareho sila ng ginagamit na kulay. Meron tayong tinatawag na pace wire. Yung pace wire na yon usually sa mga electric bikes, kulay blue. Ayan, kulay blue. Kaya mapapansin nyo, meron akong ginumper dyan na white, ah, red, na speak na wire. Okay, yan yung phase wire natin. Yan yung unang-unang hahanapin natin na connection. Mula dito ngayon, sa ating phase wire, pinagapang natin yan, papunta sa ating capacitor. Okay, so ulitin ko mga bossing, masyadong malaki ang capacitor na to. Pero pwede. Pwede rin kayong bumili ng mas maliit na microfarad. Okay? Pero yung volts siguro kahit mga 100 volts na kasi nga merong mga electric bike na nasa 72 volts. So 100 volts na kunin ninyo. Yan. So balik dun sa ating tutorial sa wiring. Yung isang wire na galing sa ating paste wire. Papunta rito sa ating uh, capacitor. Yan. Tapos yung isang terminal niya, Positive or negative actually uh, wala na tong masyadong ano eh wala na tong masyadong sinusunod pero pinaka maganda maging uniform na lang yung galing sa phase wire yung positive natin tapos yung negative ng kapasitor papunta ngayon sa ating speaker speaker eto saan papunta sa speaker syempre sa positive din ng speaker ayan positive terminal ng ating speaker yung galing sa ating kapasitor eto okay tandaan nyo ha phase wire phase wire Red wire gumapang papunta sa ating capacitor. Tapos from capacitor going Sa ating speaker Positive terminal Okay, uh, mamaya papaliwanag ko pala Kung bakit kailangan nyo ng kapasitor Ha um, Ngayon, yung negative Terminal naman ng ating uh, Speaker, saan iko Okay, so every time na magre-rev Tayo tutunog yung speaker natin. So, syempre, magkaka-idea na kayo saan siya nakakonekta sa ating throttle accelerator. Yan. Okay? Uh, kagandahan sa kanya mga bossing, three wires kasi yan, hindi nyo na kailangan magpagapang doon. Pag, gina, pag hinanap nyo yan, babalik kayo rito sa controller. Hahanapin nyo lang dito yung three, three wires socket. Kagaya nito, mayroon isang three wires socket dito. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Okay? Okay, so magkaka-idea kayo since ang kagandaan nga ulit sa e-bike, eh, uniform yung kanilang color coding na ginagamit. Ang accelerator cable natin usually mga bossing, ito yung ginagamit na cable. Makikita niya mayro siyang red, mayro siyang black. Etong isa wala kayong makikitang red dyan, parehong black. Okay, so dito kayo sa merong kasamang red. Tapos uh, since negative ang ating hinahanap, yung negative na yan, is yung black natin ngayon, eto buha kayo ng wire galing sa negative terminal lang ating speaker tapos, uh, since testing pa lang to kukonekta natin dyan connect nyo lang sa black na yan, suksok nyo lang muna uh, kayo, before nyo i-fix ang lahat ng bagay bago kayo mag-strap, bago kayo ay strip, bago kayo mag mag-fix na kung ano-anong bagay, dun mo kayo sa testing suksok nyo muna, tapos tsaka nyo subukan ngayon kung gagana hmm. Okay. Ngayon ipapaliwanag ko, ay papakita ko sa inyo na kahit walang kapasitor, gagana yan. Gagana yan kahit walang kapasitor. Tanggalin natin yung kapasitor connection. Ayan. Wait lang. Ayan. Okay. Okay. Wait lang. Hindi pa natin ako connect eh pagpasensyahan nyo na mga bossing at isang kamay lang ang gamit ko ayan okay makikita nyo gagana yan hindi sya nakakonekta sa kapasitor natin pero gumagana sya diba Uh, yes gagana siya pero ang mangyayari kasi dito mga bossing masusunog yung speaker natin hindi niya kakayanin yung sobrang taas na boltahe na pumapasok galing din sa ating face wire okay so masusunog pag tinagalan nyo nga yung pag, pag papaandar niyan, syempre kapag rumirekta na kay sa e-bike, 'di ba? Tuloy-tuloy naman yung pagtotrottle niyo. Pag tuloy-tuloy din siyang tumutunog mga bossing, maaamoy niyo yung speaker niyo, nag-aamoy sunog siya. So kailanganin? niyo ng kapasitor. Kapasitor, okay? Tapos ang mangyayari mga bossing, uh, disadvantage nga lang, eto may papakita ko sa inyo. Ngayon, hindi nakakonekta yung ating speaker sa ating kapasitor. Makikita niyo yung speedometer natin. Ayan, zero. Kakaroon sya ng speed. Okay. Once na tumigil yung gulong natin, yung pag-rev natin, bumabalik siya sa zero. Ayan, zero. Ngayon, ibabalik natin ulit. Kakabit natin siya ulit sa ating capacitor. Ito naman yung disadvantage kapag nakakabit yung capacitor. Ayan na. pinapakita ko sa inyo lahat ng advantages and disadvantage. Wait lang, kabit ko lang siya ulit. So, nakakabit na siya ulit sa ating kapasitor. Ngayon, titignan nyo. Ayan. Hindi pa ako nagre-rev. Mapapansin ninyo, may reading sa ating speedometer. Okay. So, yan yung magiging disadvantage naman niya. Para sa mga electric bikes na nagre-record ng uh, odometer, malaking bagay yan. Okay. Iba yung speedometer, speed, iba yung odometer. Okay. Yung odometer, yung parang tinatawag nating mileage. Okay. Mileage. Okay. So, speedometer, makikita nyo kahit hindi pa siya umaandar may reading na siya. Kasi na nga, ang kapasitor kasi mga bossing, syempre pero nag store yan ng power, ba? Diba? So, hindi yan basta-basta na didrain. Okay? So, kapag nag kayo, ayan, may kita ninyo, kahit na nakatigil na yung ating uh, gulong, nagkakaroon pa rin siya ng reading dito. Ayan, ngayon lang siya bumalik sa zero nung pinreno ko siya. Ayan. Okay? Pero hindi pa nga siya bumabalik ng husto, oh. Ang tagal pa niya bago bumalik. Oh. Diba? mabagal. Mabagal siyang bumalik. Ngayon naman mga bossing, since naituro ko na sa inyo kung paano yung wiring niya, papakita ko naman sa inyo yung difference nito. Tsaka sabihin na lang natin ito. Ito mas maganda-ganda speaker. Ito mas malaki. ah uh, yung kaibahan nung wala sa box, tsaka itong medyo nasa box na ito. Uh, pat ito muna. Pakinggan nyo maigi. <mulong> Ito namang isa. Subukan natin kung ano magiging tunog niya. Ayan. So nakakonekta na itong ating sang speaker. Ito galing lang ito sa home theater. Medyo maliliit ang speakers na ito, mga bossing. Ito hindi talaga tuubra kasi uh, kahit nakakapasitor kayo mga sunog to. Maganda talaga yung mga medyo malaki. Matataas yung watts. Okay. Pero pakinggan nyo yung tunog niya. Wait.

mas maganda yung tunog nito buong buo kasi uh, malaking bagay talaga yung kanyang box o yung baffles na tinatawag natin ito kung malalagay nyo to sa baffles kahit maliit sagarin nyo lang yung kahon para lang maging buo yung tunog nya mas magiging maganda yung tunog nito o kaya kahit hindi ganito kalaki humanap ka na medyo mas maliit pa ng konti rito uh, siguro kahit mga mga 250 watts siguro kasi mga kung di ako nagkakamali mga nasa 350 watts to eh so gantong klase ng speaker Okay. Uh, masyado kasi siyang malaki. Okay, so ganun lang mga bossing. Uh, siguro sa paningin ng iba, medyo mayiging mukhang katawa-tawa. Pero sa mga nag-iisip ng safety ng electric bikes, maganda kahit paano malagay nyo na sa electric bike niyo Para kahit paano manonotice yung ibang tao na mayroong dadaan. Okay, sa so, maraming maraming salamat mga bossing sa inyong panonood. Uh, at sana mayroon tayong natutunan ngayong araw na to sa ating channel. Thank you po!